Ito sa paring wakan, parehas na apat ang paa nito. Hindi siya mukha. Magandang hapon sa inyong lahat, mga kalabrikada, mga master. Kumusta po kayong lahat dyan? Bali ngayong araw, pupunta kami ngayon magpapabaksin. Papabaksin kami ng Pfizer. Pfizer ba yun, Lama? Lama? Pfizer? Pfizer na. Yun, Pfizer pala yung papa-injection namin. Kaya papabaksin kaming, bali 6 kaming magpapabaksin dito sa bahay. Tapos yung 3, hindi sila magpapabaksin. Bali may bisita pala kami dito sa bahay, mga kalabrikada. Yan. Pakilala ka naman, pre. Hello, Pepings. Sabi niya. Shout out mo naman kung mga kanin dyan. Shout out mga Pepings. Busy kasi ako kumain ng kaki eh. Ayan na, may kinakain siya, haki. Vegetarian kasi ako. Ayun. Ito ang kaibigan ko, gwapo. Patay tayo niya. Balik na kaibigan namin, lumalaw dito sa bahay. Dito. Sa YouTube ba na yan? Oo. Hello, YouTube. Hello, YouTube. Binati sa YouTube eh. Nagagayak muna tayo. Bali, tapos na rin ako naligo. Ayan, maligo na rin tayo. Kasi ang usapan namin, kita-kits tayo dun sa may halos, yung groceryhan. Dun daw kami magkikita-kita ng sensei namin. Kita-kits tayo mamaya dun, mga kalabrikada. Sana maging okay yung vaccine natin. At siyempre, pananalig lang sa Diyos na magiging okay lahat yan. Kita-kits tayo mamaya, mga kalabrikada. So, ayun, mga kalabrikada, naka-alis na sa bahay. Ayun na sila. Yan pa sa paring wakin. Kalabrikada sa wakin. Alis na kami dito sa bahay, mga kalabrikada. Sana maging okay yung vaccine natin. Yahoo! So ayun, mga kalabrikada, dito na tayo. Kalabrikada sa wakin. Bale, nandito na tayo dito sa loob nito, mga kalabrikada. Dito tayo magpapa-injection. Ito pala, mga kalabrikada, itong building na to ay parang kumbaga sa barangay hall kung sa atin, kasi parang barangay din ito sa amin, ay itong lugar natin. Ayun yung halos, yan, yung supermarket. Kaya palaruan yan. Diba? Ang napakalinis, mga kalabrikada. Pwede mong pagkalakaan ng kambing dyan. Magpapatulog dun si kalabrikada Patchot Bibiblang. Yan. Yan lahat ng mga kasamahan natin na magpapabaksin. Tatot ka naman. Dapat kayo din, di mo kailangan ang muraot sa itatsi. Si paring bay, papabaksin dun si paring bay. Bali, nakapasok na pala tayo dito sa loob, mga kalabrikada. Grabe, tatawa talaga ako dito kay paring Patchot eh. Naka-sleeveless. Saktong-sakto, ituturok mo na lang yung ituturok mo na lang. Pala si paring JP, kasama rin pala natin. Shout out pala kay paring Elvis TV. Hindi na bawasan. Nakit na. Siglaw mo lang naman ang siglaw mo lang right-handed. Sa kaliwa. Siglaw mo lang naman isa. Siya lang naman yung kaliwas eh. Oh, ito. May kasi ang makaliwa. Meron bang makaliwaan dyan?
Ito sa paring wakan, parehas na apat ang paa nito. So ayan mga kalabarkada, kapasok na tayo dito. Ito sa loob. Ito yung sulat yung temperature natin 36.5. Okay tayo. So ayun pa yung mga kasama natin mga kalabarkada. Bali ini-interview muna sila. Yan. Bali tayo, tapos na tayo. Bali tapos na tayo sa step 3 mga kalabarkada. So step 3 sa step 4. Tapos na tayo sa ito. Step 5 naman tayo. Bali nag-aantay lang tayo dito mga kalabarkada ng mga 15 minutes. Ayun, 15 minutes. So ayun mga kalabarkada, tapos na tayo na intikan. Ayan. Ayan mga kalabarkada. Tapos na tayo na intikan mga kalabarkada. Andito pala yung mga sirpay namin mga kalabarkada. Yan si Idol Rival Vlog. May siya yung sempay ko sa... Naturukan ka na? Ha? Naturukan ka na? Sarap? Kinagat? Sarap? Ang sarap! Ang sarap ng tusok! Hirap mag-vlog ng bumubulong na. So, sarap na ito. Tamihan. Ito nga. Hindi ko maraming samit na kami. Mga mati. Andyan din pala sila. Ako voice over lang tayo. Voice over. Tapos yung papaksin, naging sum. Tapos na naging sum. Ito pala si paring Raymond, mga kalabarkada. Bali, Ilocano rin to. Agkadwa kami ito Japan. Agtil-til-tilamos. Nagsama yung dalawang Ilocanong kuripot. Bali, taga Pasorobio rin pala si paring Raymond, mga kalabarkada. Pasorobio. Ay ito yung tao lang ito yung tao tugtil dito ng Ilocano. So ayun mga kalabarkada, bali aalis na muna tayo. Tingnan nyo naman ito sa paring laki na. Sa paring laki. Ayan naman yung kambal niya. Dalong na spring. Baka may batiin ka sa'yo. Hi guys! Baka may babatiin ka. Natapos na rin ang aking mga trainees na first dose. Kayo din, yung mga hindi pa, magpapakuna na. Bye! Ayan yung mga kasamahan natin, mga pintos sa trabaho. Ito si paring Kalabarkads Paulo. Ito si paring Felix. Paring Felix. Vlogger din yan. Vlogger din. May kasabihan tayo. May kasabihan tayo. Kahit ilang kan pa ng coke ang iinumin mo, hindi ka mapapasaya yan. Ay, 358. Anong problema ko kay? Bay, shoutout pala kay Eugene. Boy, buraot, nag-itachi. Shoutout din kay Sensei. Ito pala si Sensei namin, yung mabait namin. Kaya mga Shiwa boys, oh. Mabait si Sensei. Si Sensei Tachi Boys. Ang aking mga boys. Mabait si Sensei. Tapos na, yung mga hindi pa, kayong tatlo, magpakuna na kayo. Pagkalang mo, masakit. Pangalanan mo sino? Wag na, baka maano, Yung tatlo. baka hindi makatulog eh. Yan, Baka hindi nandito, makatulog. hindi na, wala kayo dito ngayon. So ayun mga kalabarkada, tapos na tayo nagpabaksin. Vaccinated sa sapatot. Kasi paring maya, vaccinated na rin. Patay diha. Ang gamot lang yan, ilaw. What's up, Kalabarkad? Bagong vaccine to, pero mayang gabi, mag-ilaw na naman. Kasi yun ang gamot. So ayun mga kalabarkada, bali uwi na tayo. Tapos na rin kaming ito. Bumili na rin ng gamit dito sa may, ayan, yung bilihan dito.
Kaya uwi na tayo. So, dito ko na rin tatapusin tong video kong to mga kalabarkada. Sana nagustuhan nyo tong pagpababaksin namin dito sa Japan. So, ingat, God bless, at lagi nating tatandaan mga kalabarkada, God is good all the time. Sobra. Sana maging okay yung vaccine natin. Bye bye.